Magandang araw po sa lahat. Ako po ay si Felyn. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po magawa ng Rhumballs. Ang Rhumballs po ay madali lang po gawin. Kaya panoorin niyo po ang video ito hanggang sa dulo. Pero bago po tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, iniimbitahan po kita na mag-subscribe na. Pindutin nyo lang po ang subscribe button at saka notification bell para po ma-notify po kayo kung meron na po akong bagong uploads. At saka sa nakapag-subscribe na po, maraming salamat po. So ngayon po, ang kailangan po natin sa paggawa ng Rhumballs ay crushed chocolate moist cake, chocolate icing, Semi-swet Chocolate bar, Nutmeg at saka Rhum. So ngayon, ang una nating gawin ay ihalo lang ang chocolate icing sa crushed na chocolate moist cake. Tapos ilagay natin ang nutmeg saka Rhum na din. Tapos, ihalo natin ang mga ito gamit ang ating kamay. Kung meron naman kayong stand mixer, mas maigi po na stand mixer na lang din ang gamitin natin. Pero samantalang wala pa po, sa ganitong paraan na lang po natin ito gawin. Ihalo natin ito hanggat medyo maglabas na yung oil niya. Pag medyo kumintab na siya, at parang nabuo na siyang dough, ready na po siyang gawin nating maliit na bula. Pag sa tingin nyo malambot pa siya or medyo basa pa siya, dagdagan nyo na lang din ng crushed chocolate moist cake. Tapos, pag medyo nabuo na ang dough, ang gawin na naman natin ay gumawa ng maliit na bilog. Mula sa ginawa nating dough, kuha ng maliit na piraso, mga 20-25 grams, at ilagay lang natin sa ating kamay at paikot-ikotin hanggang mabuo ito na parang maliit na bula. Tapos, ilagay ang mga ito sa cooling rack at gawin lahat ang naiwang dough. Kailangan din natin itunaw ang chocolate bar. Sa pagtunaw ng chocolate bar, siguraduhin natin na malinis ang nilalagyan nating mixing bowl. Ibig sabihin, kailangan wala siyang tubig. Tapos, pwede natin siyang itunaw sa microwave oven kung meron kayo o sa ibabaw ng mainit na tubig. Tapos, pag natunaw na ito, isa-isa nating ikot ang ating Rhumballs na nasa cooling rack. Pwede din sa ibang paraan nyo gawin. Pwedeng tusukin yung Rhumballs at i-dip sa tsokolate, pero mas recommended ko ganitong paraan kasi mabigat itong Rhumballs. Pag i-dip mo, baka mahulog siya sa chocolate at malaking trabaho na. So, gawin natin ito hanggat lahat ng Rhumballs malagyan na ng coating. Ang panghuli, lagyan ng sprinkles at ilagay na sa ating baking cups. So, ayan na ang ating Rhumballs. Diba masarap? Masarap tignan, lalo na pag kakainin natin. At kung nagustuhan niyo po ang video ito, pakibigyan naman po ako ng isang like. At maraming salamat po, hanggang sa muli.